Noon pa naman yan eh, yung kaldereta na yan, matagal na yan eh. Nag-start ako magtinda, kaldereta muna eh, hanggang ngayon. Sabi nila, wala raw kamatayang kaldereta. Kasi yung kaldereta ko niluluto, hindi naman kapare sa iba, di ba? Simple lang yan, wala lang siyang mga chemical, wala. Kasi pag nilagyan mo ng chemical na mga pampalasa, mag-iiba ang lasa. Kaya binabalikan nila kasi walang ibang lasa. Hindi mo na kailangan lagyan ng mga artificial, hindi na. Dati, malakas yung tindahan ko. Eh ngayon, dumating ang pandemic, pumina. Tapos, nalipat kami dito. Paglipat namin dito, parang di na bumalik mga dati kong suki. Kunti na lang tinitinda ko. Yung mga dati kong suki na medyo naliligaw-ligaw, pupunta pa rin dito. Ang tinitinda ko na lang ngayon, kaldereta. Nasa 20 kilos lang yun. Yun lang tinitinda ko, wala nang dagdag kasi sobra na ang mahal ng baboy. Hindi ko na kaya magbuhunan. Kaya yun na lang ang niluluto ko, araw-araw kaldereta. Gano'n karami yan, Nay? Ha? Gano'n po karami? 10. 10 dito. Ngayon din po ilalabas yan. Ha? Mamaya pa yan nilabas. Tapos ito naman yung kanin. Yan. Ito naman yung sabaw. Yan. Ano pa sabaw to? Baka. Yan ang sabaw. Ano ba yan? Libre? O libre. Ang bili sa mga customer. Araw-araw yan, ubos, Nay. Ubus, araw-araw. Ubus naman. Tingin nyo na, bakit po binabalik-balikan yung kaldereta nyo? Siguro, nasasarapan sila. Yun. Nay, kamusta naman po yung ganitong negosyo? Okay naman, nakakaraos din, nakakabayad ng bahay, nakakabayad ng kuryente. Awa ng Diyos, nakakasurvive pa rin. Kahit ganito tinda ko, di nakagaya ng dati na talaga may mga tauhan pa ako. Kunting tiyaga. Yun lang naman. Basta makaraos lang kami sa pag-araw-araw. Ako si Aling Wilma, ang may-ari ng karinderya. Aling Wilma Itire. Dito lang ako sa Natividad, corner Aurora Boulevard. Kung gusto niyo pumunta rito at matikman niyo yung kaldereta namin, punta na lang kayo dito. Yung mga customer ko nagsikain dito, salamat ha, balik ulit kayo. Huwag kayong magsasawa sa kaldereta ni Aling Wilma.
Lumi dito sa Maynila ay may gulay, tsaka masabaw, hindi malapot. Saka yung noodles nilang ginagamit ay iba. Kami nga ang gumagawa na yung noodles namin. Parang karne din yan eh. Pag araw-araw bago ang noodles, ay masarap. Dahil araw-araw kami gumagawa. Walang palya. Mga pandesal doon na kayo. Oo, kami. Pandesal. Kami na lang may gumagawa. Kaya ano po yung pinakamabenta din sa iyo? Ay, yang bestseller namin, yung Batangas Lomi. Tinitinda na namin yung may kasama din mga bulalong Batangas, gotong Batangas, mga sisig. May lutong ulam din dati ako dito. Ngayon ako may bakery din. Ang paggagawa kasi ng lomi, ang gamit ay gamit sa bakery. Yung mga pang-slice ng ang pinaka-special nga, yung toppings. Maraming toppings. Yung baboy nyo na prito kayo. Ay, robusado. Oo, kami na lang gumagawa nun. Bakit sir? Ay, makakamura. Kasi pag bumili ka ng luto na, ay mahal. Kaya nang ginagawa namin, kami na nagluluto. Nakukuha pa namin yung masarap na timpla. Sa tingin niyo sir, ba't kayo pinakabalik-balikan dito sir? Alay, masarap! Hindi naman sila babalik kung hindi masarap. Lagi ang bago yung noodles namin. Sir, gano'n karami na ubus yung loading sa loob? 20 kilo, 25 kilo. Naubi lang po yun. Oo. Bukod yung mga kanton at saka bihon. Eh ako nga pala si Paul Sulit. Ako may-ari nitong Mang Paul Batangas Lomi. Dini sa kanto ng Aurora at saka Bulacan, Oroqueta. Ay napakasarap na kaya yung lumi. Ay pinuntahan ng mga vlogger eh. Kami naman matagal na rito. Marami na din nakakakilala sa amin. Pero yung mga hindi pa nakakakilala, yung hindi pa alam, narito po kami sa kanto ng Aurora Boulevard at saka Pampanga Street, corner ng Oroqueta Street, Santa Cruz, Manila. Ay, maraming salamat po sa tumatangkilik ng Batangas Lomi. Maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag kayong manawa sa Batangas Lomi at talaga naman pong sulit ang lasa.